Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. And for today's vlog, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung swak na recipe sa ating busa at swak, syempre sa ating panlasa. So gusto ko siyang i-share sa inyo guys. So let's go! Our first ingredients is yung ating repolyo or cabbage. Ganito natin siya hiwain. And then next is ang ating kamatis or tomato. Ganito din natin siya hiwain. Then next, dried alamang or dried shrimp. Yung maliliit lang, yung ganito siya. And then, syempre, kailangan din natin ng sibuyas or onion. And then, we need also bawang or garlic. Ayan, ganito siya guys. Okay lang yung malalaki. And then, kailangan din natin ng mushroom. Ito is alternate lang guys. Alternate only. Then, we need also magic sarap, paminta or black pepper. And also, we need asin or salt. And last, but not the least, is yung ating patis or fish sauce. So, ayan guys, let's get started. Ang una natin gagawin is syempre, magpainit tayo ng ating palayok. Then, kapag mainit na, lagyan natin siya ng konting mantika. Then, ayan, ikalat natin sa ating palayok. Then, ilalagay na natin yung ating bawang. Lutuin natin siya hanggang maging konting golden brown. So, ayan, parang ganito siya guys. Haluin lang natin. Ayan, then, ilalagay na natin ng sunod ang ating sibuyas or onion. Then, mix it well again para hindi siya masunog. Then, ilalagay na natin yung ating tomato or kamatis. And then, mix it again. Parang ganito lang siya guys. Diba? Ang bango-bango niya. So, ilalagay na natin yung ating mushroom. Ang mushroom guys, sa akin is alternate lang siya. So, pwede nyo siyang lagyan, pwede din, hindi mo din lagyan. Ayan. Ayan guys, then ang sunod is yung ating black pepper or paminta. Ayan, haluin lang natin ng mabuti. Mix it well guys. And then, next is yung ating magic sarap. Magic sarap in Filipino. This is for the taste. Ayan, lagyan lang natin siya ng konti and then mix it well again. And then ang sunod is yung ilalagay na natin yung ating cabbage or repolyo. Ayan. Dahan-dahan lang guys, baka kayo'y mapasok. And then ayan, hayaan lang natin siya maluto ng konti. Ayan. And then, haluin na natin siya. Dahan-dahan lang para hindi matapon dun sa gilid-gilid ng ating palayok. So, ayan, parang ganito lang siya. Haluin lang natin. And then, ang sunod, ilalagay na natin yung ating dried na alamang or dried shrimp. So, ayan. And then, haluin lang natin ulit. Ayan. Ang pango niya, guys. Sobra. Talagang, yung amoy pa lang niya is matatakam na kayo sa sarap. Diba? Ayan. And next is yung ating patis or fish sauce. Ayan. Huwag masyadong maraming patis. 1 tablespoon of patis or fish sauce only. Para hindi siya magiging maalat or salty. And then, ang sunod natin is yung ating asin. Last but not the least, salt or asin. And then, mix it again. Parang ganito lang siya. Ang bango niya guys, promise. So, it's done guys. Ganun lang kasimple. So, eto na yung ating recipe for today. So, napakasimpleng gawin at swak na swak sa ating budget. Diba? Hindi mo na kailangang bumili ng kamahal-mahal na ulam.
you so much for watching, guys. Hope ko na nagustuhan nyo ang aking vlog for today. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please like and share, and don't forget to subscribe. Pakiclick lang po yung red bell button below para lagi kayong update. At syempre, don't forget to leave a comment in comment section at isa-isahin ko po yung babasahin. Thank you again for watching for all my vlogs. At kung bago pa lang po kayo sa akin, subscribe na. Thank you so much, guys. Keep safe.